Nakiisa naman po ang mga Dagupenyo sa ginanap na pagdiriwang po ng Chinese New Year sa lungsod kahapon. Naranasan po sa bahagi ng Perez Boulevard, MH Del Pilar Street at AB Fernandez Avenue ang mabagal na daloy ng trapiko dahil sa naganap ng motorcade. Sa kasabay po ito ang Lucky Lion at ang Dragon Dance na pinangungunahan ng Dagupan Panda Lion Dragon Wushu Team. Namahagi naman ng mga magkabilang namahagi po ang mga kabilang sa parada ng Tikoy, Mansanas, Poncan at iba pa sa mga nag-aabang po sa parada. Bukas din ang 3 araw na food bazaar sa downtown area na hatid ng iba't ibang pagkain para sa Dagupenyos at sa buong Filipino-Chinese community. Nakatanggap naman ng mga ampaw ang mga batang nagtungo sa natulang selebrasyon na paniniwalaang magdadala ng swerte at kasaganahan. Samantala, ngayong taon iiral ang tinatawag na Year of the Wooden Snake. IFM News. IFM News. IFM News.